No? Hey yo! What's up mga iskaluwag? So, nandito na naman kami, no? Hindi kami dito para mag-vibes. Nandito kami para mag-vlog. So, ang gagawin namin ngayon mga iskaluwag, magluluto tayo ng piniritong kulong. So, ano pang hinihintay natin mga iskaluwag? Simulan na! Iskaluwag, punta na tayo. Ang ganda dito mga iskaluwag. Ang ganda ng masyadong mainit kasi hapon na. So nandito na kami. Dito na kami guys. Tara. Yan yung puno ng kulok. So simulan na namin. Mamunga na kami. So, isa na lang makita namin, no? Meron na ba dyan? Dyan din pala nag-uupos nito. Ang kulo. Wala nang natira guys. Dalawa lang ang nakuha namin. So, nilipat na kami ng ibang kulo doon sa malapit lang sa aming bahay. So ayan si Tatang guys, umakyat na. So lumipat kami dito. So pareha din. Wala na wala na ring bunga. So paano na to? So ayan, no? Isa lang rin din nakuha namin. Yan guys. Wala rin palang bunga itong kulo na to. So, lilipat naman kami. So, tara guys. So guys, so diyan natin medring, no? Pangatlong puno na to guys. So pangatlong lipat na namin to. So para makakuha kami ng kulo na lulutuin namin. So yan. Saluin mo. So ayan guys. Ayan. Ayan. So ito na guys. Kuha na naman kami ng kulo. Guys, uwi na kami guys. Kita na tayo. Oh guys. So ito guys.
guys. Hugasan na mo guys. Tanda. Okay, marami na siyang hiwa guys. Tara guys, managhugas. So, aman na yung lutoon. Guys, mo na yung mga accessories. So, kami yung luto guys. Sugod namin guys, magsugod na May! So, tara! Tara guys. So, dara. Guys, ilang ilunod guys. Yan. Okay. So, tara guys, mao lang pang kayo. Kulong nga pinirito guys. Medyo yung brown brown na siya guys. Yan. Para itong kapareho ito ng banana Q. Nahain na niya guys. Yan. Niya guys. Uli ring ibon. Thank you guys sa inyong pagsuporta sa among YouTube channel guys. So hinaot magpadayon mamuog suporta sa among YouTube channel guys. Salamat sa inyo guys.